Ayan, nag-set up na ako ng humidifier 260 ml. Niligyan ko na rin siya ng citronella scent. Ayan, pinatutulog ko na muna si baby para malalax. At yan, sinoke ko muna yung kanyang filter. Hintayin muna tayo ilang minuto. 2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day 2, day 3, day 4. A few moments later. 1 eternity later. 3 days later. 12 seconds later. 3:28 a.m. 3 weeks later. Many months later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Ayan, nasoak na siya. Make sure na basa yung duluhan niya, ha. Ayan yung kanyang wire. Ayan, lagay na natin siya sa kanyang container. Ayan, yung pinaka-tubing niya. Konting tak-tak. Ayan. Yung string, ha. Huwag mong kalimutan yung string. May spring po yan. Ayan. Pwede na natin siyang gamitin. Saksak na lang natin yung kanyang USB. Nakatanggal siya ba? Ayan. Kunin lang natin sandali. Pero may ibang cord. Ayan, nakasaksak na. Ready na natin siya. O, di ba? Ang lakas. 260 ml lang po yan, ha. Likin bayo.